Ay, makatakot yan, nalabang bali ng mga 24 years ago, yung bahay kere. Oh, siyempre. Kaya ang plana sa ito, alam bali. Oh. Yung kaya mag-service kami, bengi. Pangas kitang kantong makayan, mit dahil sa ken, may sira yun. Oh. At tatanda na meta si Maruna Plat, no? Wow. Ay, mit dayo. Mangilap. Sabi na po mo kano kar nating maglagay kabayo. Oh. Ngayang matuling, maputi. Oh. Yung kaya, adwa kami, gagal-gal kami, tatakot kami yan eh. Malingin mo ba na, panyaptan mi kitang sa ken, nung nano, kota may sira yun. Yung dadan ba eh? Kay, aga nakakupin pala. Oh. Ay, at hindi natin yung kabayong maragul. Matuling. Oh. Ano? Aro, Diyos ko, may labot kami. Eh, kaya ka nakake, ano? Puting karburador ako, tambing nilog kay ngiso ko. Ay, pemukpuk eh. Pemukpuk eh. Ini palit ang plotter na, tampin nakakanya nyo. Yung pemukpuk niyo, minandar yan. Okay. Yung dalas miya. Aras mi kita ginto ako, yung alabang balik. Kante, ano yung titindahan mo to? Oh. Ninugenda nun. Sisigap pa kin. Ninano kayo to, ano, lupa ko tatakot na. At hindi pong ngikit kaya ka rin ako. Tinok nang yung sakin, niya ako. Ngayon eh, at hindi pong batsyawang kabayo ako. Oh. Kaya sirang kami. Ay, minum ko pa. Naningikit yung kabayo, ana. Tuloy akong matuling ako. Oh. Tanigda. Manag kasi po may mata. Sumapalway, itang maputing ngikit siya, ana. Bakit po ako? Eh, makaintinding mekaniko, itang matuling mekaniko, itay, ana. Nya pala, durur, ana. Kasi, ini ayasabi, karburador niya pala.